kagwaps, mga kalingap. Mapagpalang hapon sa ating lahat. Shout out Rick's Team Evergreen. At syempre kay Kuya Bal. Sa lahat ng kalingap partners, kalingap viewers for today's vlog. Mayroon akong i-date dito. Napakaganda at napaka-sexy ng dilag. O ano? May ano? Ayan. Yun. Ayan ang ako. Oo. Sige. Paborito mo lahat yan Ano? Paborito mo lahat. Tapos dito ka kukuha yan. May mga plato dyan. Oo. Pili-pili ka lang kung alin dyan yung gusto mo. Ito kasi lulutuin pa natin yun eh. Ayan. Kukuha tayo ng lamesa. Tapos tayo mismo magluto. Ikaw, isa lang. Sige, ikaw, bahala ka. Yung kaya mo lang ubusin at saka yung gusto mong kainin yun. Kukuha lang din ako ng akin. O siya, sige. Oo. Tapos kainin. O, sige na. Kahit saan dyan, marami naman bakante. Saan ba tapat sa electric pan? Dito na lang siguro. O kaya dito. Dito na lang po. Kuha na. Kuha na. So, dinala ko dito si Divina. As I promise. Kasi promise ko sa kanya na magsangyup kami. Bakit? Hindi yan ano? Bakit may inaamoy? Gusto ko. Ha? Sanay ako. Oo, ganun. Baka may makakita sa kanila, sabi mo, "Wow, yan inaamoy mo, wag mo amoy." Ano ba itong mga nandito? Tingnan natin. Ano kayo mga bago nilang putahe? May bago ba silang putahe? So, ganun pa din. Yan yung tinuro mo na gusto mo. Lumpia. Ay, parang ang squid mo. Tapos lulutuin natin. Kinakabahan ako. Ha? Kinakabahan ako sa... Bakit? Dapat naubos. Kaya nga. Ito. Tainga ng unggoy. Joke. Hindi yan. Ano yan siya? Batawag niya? May tawag niya. Tanong mo doon sa babae. Kalimutan ko na sa dulo ng dila ko. Ayun, nagpakulo na si ate. Oh. Doon yan ilalagay yung mais. Kimchi. My favorite. Paborito ko yan. Yan yung kinakain ko kina mamili. Naalala mo? Kuha tayo, guys. Ito talaga yung una kong kinuha eh. Halatang paborito eh. Hindi, kukuha na ako dun. Sige na, kuha na. My paborito. Tsaka
gulay. Ito tayo. Ano na. Kahit na, sa ano na lang din, kung anong ano. Gawa tayong sabaw. Gawa tayong may sabaw. Yan. Dito mo ilagay yan. Lahat? Hindi, kunti lang. Yung timpla mo. Ito. Yan, sige. Tapos ito kasi, ihawin yan eh. Yan. Yung gulay. Paano na po? Pasindi na. Okay. Tapos baliktarin mo na lang pag ano. Mamayain, ay, sorry. Mamayain, maluluto na yan. Ikaw na lang, baliktad ka. Ang sarap ng kimchi nila ngayon. Pwede ba itong bakit? Alin? Okay. Itong hindi ito niluto. Hindi. No. Ito pinipit ko ba? Hindi. Ang tinders na doon na. Kain tayo.
Pampa, gata sa bagong panganak. Charot. Ayan. Mag-ano tayo. Sabaw. Higop tayo nito ng sabaw. Bina, sabi ko pampagata sa bagong pa... Ha? May fry. Oo. Tapos may gelatin. Oo nga. Kukuha nga din ako dun. Wait lang. Sige na. Pang dessert yun. Okay. Hindi na siya tititimplahan. Ganun na lang siya. Okay na yan siya. Ganyan na talaga. First time ni Bina dito. First time mo ba? Ha, Bina? Oo, first time ko dito. Talaga? Ako, Nabaguhan ako. nababaguhan ka. Ako lang pala nakapagpada... Natin, ano. Naninibago ka. Don't worry. Napapanood ko yan sa mga teleserye. Oo. Ito. Mano Colega sa Yan. teleserye. Ngayon, napanood mo lang ngayon, dinala na kita. Memorable para sa'yo to. Thank you. First time. Ha? First time. Kaya nga, ginawa ko to kasi alam Nakatuwa ko, talaga pag first time nyo. oo, memorable. Memorable sa lahat ng bagay. Ayun. Siyempre, appreciate ako, no? Dahil, sino ba naman ako para, di ba? Ganun. Mga beneficiaries, mga kagwaps, mga kalingap. So, ayun. Nasaan na ba yung ating mga dyan, mga binapanatics? Shout out daw, mga binapanatics. Where are you guys? So, ayan. Mamaya, makikita nyo na yung subo ni Bina dyan. Bango? No? Alos magkasabayan sila dito. Huwag mo amuyin na. Kikiam. Anong gusto mo doon? Dessert? Sige na. Susunod ako sa'yo. Ano na ata ng apoy? Ayun si Bina, oh. Excited siya sa lahat ng nakikita niya. Nakakatuwa lang, guys. Siyempre, first time ni Bina na magsangyup. Kaya, super appreciate niya. Hindi pa nga siya nakakain nagpa-thank you na sa akin. Nakakatuwa baga, Sige na. Yung iba sunog-sunog na. Mahirap kasi pag sunog kasi mapait. Kaya dapat tama lang talaga. Maninipis lang naman ang hiwa nito kaya mabilis lang ito maluto. Ayan, niyaya ko si Ate Kat, ayaw niya. Pagod daw siya. So, kami na lang ni Bina. Ayan. Ano? Yan lang nakuha mo. Anong bagay yan? Ay, oo, masarap nga. Sige, balik ta rin mo to kay para hindi masunog. Mapait pag masunog ay. Kukuha lang ako ng akin. Yung sa price, yung powder dun sa gilid na yun. Tingnan price ko. dun Sige, tingnan ko. Ay, nag-increase nga na ng ubos. Bawat ng mga nagtawid. Ito. Sige na. Pahinaan na lang natin yan para hindi masunog. Nandiyan ata yung adjustment sa iyo eh.
Ha? Ano, Shanghai? Ano yun? Hindi yung singkamas. Ito, gusto mo? Singkamas? Singkamas tas ano lasa masarap. Kuha ka. Pure singkamas lang. Nakuha ka. Nakuha ka. Antigan mo natin. Sige, baliktad mo. Yun na, luto na yan. Ang bilis masunog. Ay, Kasi, malakas. Inilakasan mo ba yung apoy? hindi ko pinakailangan. Mano lang talaga siya. I-off na. Ipa-off natin. Ayun yun, mamaya pagbalik nung ano. Oh, sige, ayaw mo lang yan. Sabaw man yan. Sige, nakain na. Pwede pa-off. Pa-off muna. Masusunog na. Thank you. Sige na. Si Bina, di na alam ko anong gagawin. Natulala ka na. Ay, makikita yung ano. Di tayo makikita, Bina. Paano ano? Ay, kung dito. Ha? Wait lang. Kain na. Kain na, kain. Kain tayo. Kain tayo. Ito pa. Ito. Nakakain din ang taon. Ah.
Ubus na. Ubus na dyan. Ubus na. Ano? Masarap? Nagustuhan mo? I like it. Sarap ano? Them